pa sa dagupan. Parang mistis ang bangos, sarap na di maubos-ubos. Mga bisita, turista, they come for a fiesta. Mga komersyo, turismo, pati tao mismo ay asensado. We will achieve the united marakot malikot. Yatagupan Pansyansya marakot malikot. Ay! Tagupan. Hello! Manong-manong kakagsat! Andito na namang pumuli si Manang Maria! Ayan, nandito tayo sa Dagupan City para i-promote ang ating Bangus Festival. Ayan siya, for 2022. So, nandito kami ngayon. Kasama ko si Marjorie. Ayan si Marjorie. Pakita ka naman. Hello! Ayan, so nandito kami ngayon para saksihan ang Bangus Festival for 2022. Dito yan sa Dagupan City. Tignan natin, abangan natin kung ano yung mga activities nila ngayong araw na to. Woo! Super init! Sige, dyan muna kayo! Kalitan, Bangus Festival kay saya. Ang huli ay tikman, sarap ng hotel, it's very good. Wala nang hahanapin pa. Hoy, dito ka! Hindi makakantayan sa sarap ng Bangus sa lupan. Walang matindang handaan, kakaibang kasiyahan. Sa pinakamahabang kanutan, Dagupan di malilimutan. Di mapapantayan sa sarap ng Bangus sa lupan. Di mapapantayan sa sarap ng Bangus sa lupan. Marami na akong lugar na napuntahan. Ngunit wala nang dito sa Dagupan. Parang mistis ang bangos, sarap na din maubos-ubos. Mga bisita. Dito kami sa A.B. Fernandez Avenue sa kasikatan ng araw na to. Ayan. Ngayon, tatanong namin, itaas mo, kung gaano kahaba ang A.B. Fernandez Avenue na yan, hindi namin alam. Hahanap kami ng mapagtatanungan guys ha. Hindi pa naman nag-start yung Bangus Festival. Pero anong oras na? Nasa 1 o'clock. 1 o'clock na ba? Wait lang. Silip ko. Ayan, so nasa 12:35 PM. Ewan namin kung anong oras mag-start yung ano. Yung Kalutan sa Dalan. Kalutan sa? Kalutan at Dalan. Ay, Kalutan at Dalan. Kalutan means ihaw. Ihaw. Ayan ha. Magtatanong kami. Ayan, ito yung tulay. Ano itong tulay na to? Di ba may picture tayo nung Christmas dito, Marjorie? Oo. Anong tulay ito? A.B. Fernandez tulay. Ayan. Ayan o, dito yung tubig. Ayan. O, yan yung tulay ng A.B. Fernandez. Kailangan nating malaman kung ilang kilometers. Ba't walang kalutan dito? Sa tulay. Baka doon mag-start. Ayun o, may doon mag-start din. Baka madami ng tao. Nakapayong kami, yan o. Kasi super init. Grabe. Tiis-tiis to para lang for the vlog. O, diba? Pagod ka mo. Tayo kay Sir. Tingnan natin. Magtatanong tayo kay Sir. Sir, magtatanong lang po sana kami. Opo. Etong A.B. Fernandez, gaano po siya kahaba? Ilang kilometer? Pasensya na po ma'am, hindi ko po alam. Hindi po namin alam ma'am. Negative info po madam. Ah! Bakit po ma'am?
Wala po, kasi nagbablog po kami. Ah, ganun ba? Ano po pangalan ng vlog po ninyo? Ayan si Sir, si Manang Maria. Manang Maria po pa-subscribe. YouTube? Oo. Ah, okay. Maria po, letter. Yung subscription niyo po ba libre o may bayad na 250 a month? Ay, meron kung gusto mag-join, pero okay lang na wala. Pipili ka naman po kung magkano ka. Sir, ano po? Shout out kay Sir. Shout out, shout out. Pa-follow na lang po ang aking channel, Ballistics Unlimited. Okay, sige po. Follow po namin yan. Ballistic. Opo. Please like and subscribe. Click the bell button. Yes, para ma-notify po kayo, i-click niyo po yung channel ni Sir. Pakiclick na rin po ang kanyang subscribe and bell button. Manang Maria. Yes, Manang Maria. Saan po kayo? Ito yung channel. Ay, sige. Wala po kayo idea, Sir. Ilang kilometers pa? Dali lang, tansyahin natin ha. Kukumputin ko dito sa ano. Ballistic. Ballistic. Channel. Dali. Ito po yung channel niya, sir. Manang Maria. Ito po, ayan. Why yung Dali lang. Ang dami mo na siguro subscribers, Sir, no? Wala. Bago? Marami ka. Bago pa lang. Ballistic Unlimited. Okay, sige po. Ballistic Unlimited. Subscribe natin po. Pakiclick yung like, share, and subscribe kay Mr. Ballistic Unlimited. Yan. Ipindot niyo po yung notification bell para ma-notify po kayo kung video siya. Ma-notify po kayo. Ayan. Ano balay ba yan? Sir. Taga-saan ka, Sir? Dagupan. Dagupan pala si Sir. Manang Maria. Opo, Manang Maria. Yung Sige, magsa-subscribe na ako. Pag nag-subscribe ako, Ballistics Unlimited. Sige po. Dito siya, si Sarah sa si Android. Dito kanina? Mamaya, anong oras yon?
gagamitin po yan sa ihawan, mga uling. Ang dami. Grabe, grabe! Mainit! Mas mainit pa dito kumpara sa Calafao Beach. Yung nakarang araw umabot sila dito ng Grabe guys, daming tao. So look ha, pakita ko sa inyo gaano siya kadaming tao ganda! Grabe! Ayan ang mga tao. Hello po! Hanggang doon sa kabilang side, grabe. O, di ba? Our beloved Mayor, Brian Lim! Dali tayo sa walang tao. Dali. Walang doon sa walang tao. Acknowledging the presence of Raymart Ehe, of course. Mag-i-start na. Sisindihan na ang mga pang-ihaw na yan, mga grill na yan. So, linilagyan nila yan ng mga gas. Yan, oh. Ang init. Alam niyo ba, ang kabsat na first time kong umattend dito sa Bangus Festival. Taga Pangasinan ako, pero first time ko to. Kaya kailangan kong may dokumentaro to. Ayan, mag-start na. May gas na dito. Dami. Hanggang doon. Sa dulo doon. Ang init! Ha! So, 2002 nag-start ang Bangus Festival sa pamumuno ni Mayor Benjamin Lim. Ayan. So, mag-start na. We'll start the program, ladies and gentlemen. Kaya po, iniimbitahan ko po na magiging po tayo because kakantahin natin yung education at saka yung Pilipinas kung mahal. Maraming salamat. So, gaas po yan. Gaas po yung kanilang binubuhos. Ayan. Wala ka nang higit pa sa dagupan. Parang mistis ang bangos, sarap na di maubos-ubos. Mga bisita, turista, they come for a fiesta. Mga komersyo, turismo, pati tao mismo ay asensado. We will achieve the united marakot malikot. Yang dagupan, pansyan siya ay marakot malikot. Pagpasin ng handaan, kakaibang kasiyahan sa pinakamahabang kanutang taguan.
tagubang di malilimutan. Grabing init! Uy, Marjorie! Grabing init! So, ito yung first time namin. Ay, ako pala. First time ko pumatay ng Bangus Festival, ha? Taga-Pangasinan ako niyan, pero first time ko ngayon. Ayan, masasaksihan ko ngayon ang Bangus Festival dito sa Dagupan City. Kaya kahit mainit, tiisin ang init. 5, 4, 3, 2, 1! Asan na? Ayan na! Ayan na siya! Ay, shock! Sarap na! Ayan na! Woo! Ayan na! Woo! Woo! Tara na doy! Ay, ang init! Woo! Uy, ganito pala guys! Eto na yan! Eto pala ang init eh! Ganito pala kainit! Grabe! Super! Hello, grabe! Init! Asan si Sarah? Asan si Sarah? Ay! Uy, doon tayo, tara! Sadali! Pupunta sila doon! Ba't yan tayo? Ay, papunta sila doon! Wala na yung mga sumasayaw eh! Wala na, tara na doon! Sasakay din siya dito sa booth ata. Pabilit! Ah! Init! Ay, super init!
Magandang hapon po sa Robin! gusto ko lang pong una ay salamat sa aking idol. Alam mo po, kailangan po natin sa Nani Roque. Kapag yung ating pong kasinado ay kinukulangan na. Guys, si Robin Padilla! Payong na! Wala ka nang hihigit pa sa dagupan. Parang mistis ang bangos, sarap na di maubos-ubos. Mga bisita, turista, they come for a fiesta. Mga komersyo, turismo, pati tao mismo ay asensado. We will achieve the United Marakot Malikot Yatagupan Pansyansya ay Marakot Malikot Ay!
Kasya ba? Dalawa ba? Oh, dalawa. Ba't dalawa? Oh, Isa lang. Ay, thank you po. Thank you, Kuya. Thank you so much. Thank you po. Ayan na yung isa. Ato, Kuya. Bigay mo sa kanya, oh. Thank you po. Bait! Bait! Bait naman ang mga supporter ng BBM! Woo! So ayan, manong-manong kakabsat. Ito na nga yung celebration ng Bangus Festival ng Dagupan City. So dito po nagtatapos ang aking vlog. Sana po sa susunod na Bangus Festival, makadalo po kayo dito sa Dagupan City. At hanggang sa muli, eto si